So what up guys, it's Ayan TV and welcome to my channel. So ngayon guys, babaklasin natin tong motor na ito para malaman natin kung saan yung knocking sounds niya nanggagaling. So ito, ginamitan ko siya ng shotgun mic para makuha na, kasi itong shotgun mic meron tong noise cancelling para makuha natin kung saan talaga banda yung knocking sounds niya. Ayan, maririnig naman natin na sa upper part hanggang dito sa may sigunyal. Yan, pero pag dito na tayo banda sa clutch, iba na yung tunog. So wala na yung knocking dyan. So ayan guys, binaklas na natin siya. So i-check natin tong sigunyal niya, kung okay pa ba yung kanyang side bearing at yung bearing ng conrad, connecting rod. So yan, hawakan nyo lang siya ng mahigpit, tapos ituktok nyo pababa guys. Yan, pero yung pa side nyan, meron talagang alog yan. Pero yung paangat, persahin nyo pa bigla, paangat tsaka pababa kung may alog. Pag wala naman, so okay. So ito wala pang alog, so okay pa siya. Yan, yung pakaliwa kanan, normal yan na may konting play yan, yung ganyan. Yung pataas, up and down lang, kailangan walang play. Pag inuntog-untog mo siya, pinersa. So, dahil okay pa yan, wala dyan, hindi dyan galing ang knocking sounds natin, wala dyan. So okay yan. So isa sa pinanggagalingan ng knocking sounds is itong camshaft bearing. So okay pa naman, inaalog-alog natin na malakas, wala naman. Pati yung kanyang rocker arm, wala rin. So roller type yung rocker arm niya, kailangan umiikot pa yan. So okay naman siya. So hindi rin nanggaling sa sigunyal o sa crankshaft natin. So sure ball na dito galing sa piston o sa bore natin, sa block natin, ito nanggaling yan. Dapat kasi guys, maliit lang yung clearance ng piston sa block kapag bago pa. So i-check natin kung malaki na. So wala kasi tayong pillar gauge ngayon. Check na natin sa liwanag. So yan, tinanggal ko muna yung piston ring para makita natin yung clearance. Ang laki na. So yan, nakikita na yung kamay ko dun sa likod. So yan yung cause ng lagitik niya, yung kanyang knocking. Kakaroon siya ng piston slap. May tumatagilid yung piston, pumapalo sa gilid, umuuntog sa cylinder. So ayan guys, kung maririnig nyo ito habang inaalog ko, ayan o, ang lakas na yung kanyang clearance, mataas na yung clearance nya. Napakalaki na. Dapat yung clearance nito, kung i-pillar gauge mo pag bago pa, nasa 0.05 mm lang yung standard nyan. So dapat halos wala na siyang alog kapag may piston ring na. So yan, nilagyan ko na ito ng piston ring, tapos nilagyan ko na rin ng langis. Subukan natin kung wala na siyang alog. So kung makikita nyo guys, tumatagilid-tagilid pa rin yung piston. So best option dito guys is palitan ng bagong block or magpa-rebore. Pero dahil wala tayong pang rebore, magpalit na muna tayo ng bagong piston para kahit paano sumikip siya ng kaunti. Kasi ito pati piston nito worn out na rin manipis na rin kunti. So kapag piston lang yung pinalitan natin, ano lang siya, mababawasan lang yung kanyang knocking sounds, pero hindi sabing mawawala kasi piston lang, magagasgas pa rin yung cylinder. So yan guys, palitan ko lang muna ng piston kasi wala pa tayong pang rebore or pambili ng bago. So medyo magtitipid muna tayo ngayon, piston lang muna para kahit paano magamit muna natin siya. So, pag hindi natin pinalitan, sobrang ingay na talaga. So ito yung piston na ipapalit natin guys. So ano lang muna, replacement lang muna, Makuto na brand. Wala pa kasi tayo pambili ng bagong block o pampa-rebore. Pag rebore kasi, bibili ka ng sarili mong piston tapos magpapa-rebore ka pa. So mas magastos yun. So ito na lang muna standard, medyo matagal-tagal din naman natin ito magamit. Pero yung ingay niya, medyo mababawasan lang. So yan, kung mapapansin nyo guys, yan sinusukat ko, mas maliit na talaga yung lumang piston. So kahit pa paano makakabawas ito sa kanyang knocking sounds. Yan o, mas malaki ng kaunti yung bago. So tapos ito, i-check nyo na rin ito kung wala ring alog, walang siyang play doon sa connecting rod. Ipasak nyo, tanggalin nyo siya sa piston, tapos i-connect nyo sa connecting rod, tapos alog-alogin nyo kung wala siyang play. Kasi minsan yun din yung cause ng knocking, yung sa piston pin, maluwag na siya doon sa connecting rod. So yan, kinakabit na natin yung bagong piston para masubukan na natin. At para matest natin kung medyo nabawasan nga yung knocking sounds. So ito na siya guys, kahit paano nabawasan na yung knocking sounds. So next time na lang natin bibilihan ng bagong block. So ganoon lang pala yung pag-test ng knocking sounds.
kung saan siya banda hahanapin. Yun kasi mga major part na nagkakaroon ng knocking sound. At syempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para sunod pa natin mga uploads. Always ride safe.